Ikaw din. Ano po karon sa ato ang mga gibuhaton isip ko sa tumotoo. Ang tumotoo, nagpasakot, naning amo si papa ko. Tumotoo mo na ako isugo lang ulipang sa Diyos haring mabati po usap ang tingog sa Espiritu. Dito mo sa akong agalan, mawas kay Kristo sa kabuhatan. Unya, ang pulong, mauna siya ang simple. Nga karon di pulong na po ko sa inyo ha. O gala na tao, buhi, uban ka ninyo. Busa, kay kamo nakatuungan ako, nga ako ang gisuko, ulipon ko sa Diyos, nag-alagad ko sa Diyos, o kamo nagpaulipon ko na ako, o nag-alagad ko mo, kanako, mo naminaw mo karon. Bili alagad na inyong mga supornohan, inyong diiktiman at imanon, kung dili nag-aalaga mo bilang sa katumoto. Amen? Amen. Sige mo, amen. Nga naling kamot pag na nagabuhat. Amen. Ang lumang karon para sa tuwa. Ipangayo na makabus-kubusan ang katanagban, aron matuman ang kasunatan, ang dunay mga pilit na buhi. Anang kita dili, ihalad at ito ko kalima na sa Diyos, ang anak ko, ang balaan ng Espiritu Santo, atong sugaton, mga lipayon, pinaagi sa usang kahoni. Kung ano na kita ikogma, ato gipadayag sa Diyos. Akong ipakita sa ninyo ang akong gugma ka ninyo para pagharap sa kong pinabayang na loob ninyo. Pinakatigan ako ang gugma sa Diyos anong kanino. Mao ang pagpakaroon pagkatingan kanunay, pinaki sa mga pulo. Kung ano na kong gugma, tumanan ninyo ang akong mga suko. Ana-ana akong kanunay kaninyo, nagapuyo. Tinandungan ka mo sa Espiritu o kamo na ang may balo kung kamo nakakita sa kamanulan. Ayaw ninyo musiki ang panahon sa pagtandong ko kaninyo aron ipalit kamo nagpo sa sinunan. Kaya nakakamo karon sa kasaysayan puno sa mga pagsunay. Kaya kalibutan karon din na iya sa Diyos ang may gumaon sa kalibutan kaaway sa Diyos. O sa ihalan na ko kung kaugalingon na kaninyo, o ihalan ko ninyo yung kaugalingon na rin ako, aron mag-uwan din
sa atong ipanganay o panginayan. Pag-ikot ka mo, ina, sa lakas. Kinabuhi sa mga magtutoo. Daghang mga milagro o mga buhat ng kalingalahan ang nahimong pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod niini ang tanan giabot ug kalingalahan uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtutoo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtanan sa matag usa kanila gipakip ang bitan nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan o ang halin ilang giapog-apog ngadto sa tanan. Sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigong matag adlaw dito sa templo o naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon o mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga banay. Ginahin nila ang Diyos o gikahimutan sila sa katawan o sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang tundo o mga tao nga nangaluwas. Ang tulong sa Ginoo. Salamat. Wala na yung kini kasi sulat kini o sulat kini ni Samuel. Si Jesus ang pan, kadang-kadang ko kinapuni. Sa kita nila si Jesus dito, tapong sa lalo, may mga siya kain. Magtutublo, kano sa paman, mahirapot. Kano sa paman, mahirapot ka din. Si Jesus dito ba? Sultihan ko ka mo. Mangita ka mo ka na ako. Dito mo, kay nakasabot ka mo sa mga milagro na akong nahimo kung dili tungod kay nakakaunang ka mo upang o nabusog. Ayaw ka mo pagpapabo alam sa pagkaon na madawon. Kundi sa pagkaon na bulutad at sa kinakumulay na tapusan. Kining pagkaon na ihatag ko kanino sa anak sa tao. Kay anak kaniya ang pagpuyon sa Diyos na amahan. Usa, ipamagana nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa ipabuhat sa Diyos. Si Jesus dito ba? Ang buhaton na ipabuhat sa Diyos kaninyo mao kamutuo kamo sa iyang ipadala. Sila nito ba? Unsa mo minabuha ang imong ipakita kanamo aron maluo kami kanimo. Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon o mana dito sa kamingawan. Sumala kayo sa giingon sa kasulatan. Ihatagan niya sila, kita sa langit. Si Jesus ito. Sultihan ko kamo. Dili si Moises ang maghatag kaninyo upan ikat sa langit. Ang akong amahan, maong ang maghatag kaninyo sa magtuod na pan ikat sa langit. Kay ang pan ihatag sa Diyos, maong niya na ang manaog ikat sa langit o maghatag o kinabuhi sa kalibutan. Sinamingon. Sir, hatagi kami kanunay hihiling maumpan. Si Jesus hindi ko ba kanina? Ako, ang pan, ganang hatag o kinabuhi. Ang moari ka na ko, dili kayo, gutomon. Ang moto ka na ko, dili kayo. Kisultihan ko ka mo ng kunang ka mo na makakita ka mo ka na ko apan wala ka mo ito. Ang tanan na gihasap na ko sa akong amahan, muari ka na ko. O muari ka na ko, dili kayo, isalikway. Kay nanaw ako gikan sa langit, dili aron magbuhat sa akong kagalingong kabubuton ko dili aron magbuhat sa kabubuton sa nagpaganak.
Kini mao ang kabubuton sa nagpadala ka nako. Pagdili ako mabatan ug bisang usa sa tanan na iyang ikahatag ka nako. Hinuon, banhawon ko silang tanan sa katapusang mga adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan na magkita sa anak o motuo kaniyang makabaton o kinabuhi mo na'y katapusan o banhawon sila sa katapusang mga adlaw. Ang mga tao nagpapulpul pa ito kaniya kay Mimon man siya. Ako ang pan magikan sa langit. Mingon sila. Dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o ang iyang inahan busa. Manong mayroon man siya na gikan siya sa langit. Si Jesus ito ba? Ayaw ka mong pagpapalpan. Wala'y makaari ka na kung gawas mo ang ako amahan na nagpadala ka na po. Magpadoon kaniya. Nalit ka na po o banhawan ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tuluan sa Diyos. Ang mamati sa amahan o makakaroon gikan kaniya, muali ka na ko. Apan wala kini magpasabot nga may makakita sa amahan. Siya magkikan sa Diyos, maula ang nakakita sa amahan. Sultihan ko ano, ang totoo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan na naghatag o kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mukhaon sa mana nito sa kamingawan. Bisan pa niini, mga matay gihapon sila. Apan alia ang pan na muanigikan sa langit. Aron bisan kinsa mahimong mukhaon niini o bilik mamatay. Ako, mao ang pan nagikan sa langit na naghatag o kinabuhi. Ang mukhaon niini ng pan dili kayo mamatay. O ang pan na akong ihatag mao ang akong punod aron mabuhi ang kalibutan. Nagkahaling kini o mainit na pagdalisay sa mga tao kung saan man niinitaw nga na paghatag na tuog sa iyang punod aron nangutana sila. Si Jesus pito ka, sultihan ko ka mo. Kung dili ka mo mukhaon sa unod sa tao o ang muinom sa iyang dugo, dili ka mo makabapon o kinabuhi. Ang mukhaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, may kinabuhi o balay. Katapusan o banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod na pagkain o ang akong dugo mao ang matuod na ilignan. Ang mukhaon sa akong unod o muinom sa akong dugo magpabiling kanakon o ako kaniya. Ang buhing mamahan mao'y magpadala kanako o tungod kaniya ulit sa ako. Sa samang pagi, ang mukhaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang bahan gago ang gikan sa langit. Dili kini sama-sama nga gikaon sa inyong mga katigulangan o kunya mga matay gihapon. Ang mukhaon ini maong pan mabuhi sa langit. Isulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinapugan sa kapatid. Balanan niyo kini. O karon na lumog na ninyo ang timog kamaturan kini. O ibangin na kini sa Diyos. Ano bisa? Kasi Krista, siya yung kaugan na yun.
ang kumpanya ipahatag pa ka mo bilikay na ihatag sa inyong katigulangan ng hostias. Tama? Hulo! Okay. Kira? Okay kayo. Sotan ka ni. Amen. Amen. Wala pa ba no? Tuloy no sa binasa no? Oh. What is this? Taas mo kayo ni. Wala pa kayo. Gano'n mata. Masakay ka wala ka. Ako na. Ang may kayo. No? Kaaba ko pare. Pastor ko. Pasapasa ko. Di pa ko nilisto ko. Sa utak ko pag-lipat-lipat. Ipagalala ko, samahan. Karon may amahan ka mo na buhi. Buhi, Diyos. Dinanong-danong inyong kaliwat. Kaya si Kristo to sa langit. Klaro na to. Okay. Kinabuhi sa mga magtotoo. Kamu na? Kamu na? Amen. Sige ako, saya niya. Kami naman. Sa tayo na kami. Pabagisa sila na ko no. Nga. Batay ha? Kamu na? Kamu na? Kami na. Sige, tanaw na ko kamu na ba niya? Dagang mga milagro o mga buhay na katingalangan ang nahimo pinaagi sa mga apostolis o tuod niini. Ang tanan giabot o katingala uban sa kanadlo. Sige. Anong di ba ko takarong? Wa man natingala ninyo ay napamangoy kinaiha nga dili pa. Tama? Tama, Jod. Kamu na, apostolis? Kamu na? Dili pa day. Biro pag gani next time sa dulo, wala mo. Hindi naman mo tanong ni sila. Hindi naman mo tanong. Kamu na? Dili pa. Hindi, isuga ka na sige. Ang tanan ng mga magtotoo nagpadayon sa ilang panagkauban o ang mga haptangan sa mag-usap nila kiambitan nilang tanan. Kamu na? Dili pa. Kamu na galing? Panday na mali. Kung sa pagkatog kita, ganyan, nag-listen kita, kung sa pagkatogaan dito, nga nagdayday sa kusala. Samot. Sige. O, ipamaligya nila ang ilang mga katigayunan o ang halin. Ilang iapot-apot nadto sa tanan, sumala sa ikinahanglan sa usap-usap. Tama na ni. Dili pa gyud. Tawa lagi mo. Asa si Bidya ng pugo for pagkain mo lagi po. Gano? Maayo kayo kami yung Kristiyano ka. Sige, tag-ampo sa ino. Ginutong. Maon sa nang. Kini sila wala mo ganin na nagpabulbul. Oh! Tama, Jod. Kita. Liba ko na gani. Wala na gani ko. Kasukan ko. Tama. Mubandong na kayo kadali. Kasukan ko. Wala na yung pangayo kong taksi. Okay ka sila nagpakamatay. Muangkon taga Diyos nun. Muangkon taga apostoliko nga simbahan. Sos, muangkon taga Roma. Ako na ni Prangka. Nga, hayahay malagi ka dito. Kung isot siya, ay ganyan. Mas papatisas ito. Spirito din siya. Spirito. Nagipadala sa kuha. Siya nga yung ikauban ng mao. Ako, tama? Nagpadayon sila sa pagtigo matag-adlaw. Okay, siya na ni. Kana. Amen! Sige na! Ano siya naman eh? Amen. Sa matag-adlaw sa templo o nag-iusa sila. Kaya ang templo magitungkol sa Ginoo kung sa inyo Kasing-kasing. kung naamot din nag-ambitanan din nagpakaon mo yung pan ginatudluan mo ka mo dili pan ay ihatag sa inyong katibulangan ng hustiyas. Ako ang panahon sa kasaysayan ni Kristo. Ako ang panahon. Di kasaysayan. Hindi mo nagkikibalansan sa cross. Mau kayo mong giludahan ng cross. Patay! Kung mingon sila dili mao isibahan, tanawang kinaiyapos na luhod diha. Di ba? Limang irabot? Sorry kayo ha, ako isulti ha. Kapit na bitaw, tanawang katagdaan ang magaling pinag-class na may ba na? Di ba naman? Sige. Nagpadayon sila sa pagtigo matag-adlaw o dito sa templo o nag-iusa sila pagpangaon uban sa malipayon o pausanong kasing-kasing dito sa ilang mga panahon. Tama?
Ah. Yung balay. Daghan man ta diri og kasi kan mga balay no imong tinto yung balay ba ba? Ug wala nyo ang tolda sa inyo kasi karon nagdala mo ka og gali yung balay amo ang nangulo dinhi. Wala mo dadala dito sa balaod. Amen. Tama? Tama gyud. Di ba sa mo? Papa Jesus daghan ni mga nain mga simbahan diri na tinupod na sa espiritu. Ilang mo ko? Diyo sa mga ni pulo. Dili giuna ang hagat. Taas kini ang wali ro okay na. Kaya unahin mo dali na pa mo sa wali tapos ang seremonya sa paspas. Ya kay balo may paspas kaya tapos implementa dayon tama? Hindi uli digawas nagpagulgulay kailangan kayo mga kamunan. Pwede na niya, limot ng lupta. Kinisakitan yun ni ang mga tao ni mukha-ukay. Wala akong ipadala ang dahigon mo. Tama? Tama gyud. Wala akong magwali para inundong tuanan mo sa langit. Wala akong maayong sa langit na sa'yo ako na sa langit. Dili ko anak. Kaya dili, sinubok lang ko ni Kristo. Ulipon ng muliha. Nag-alagad mo niya. Kaya nag-alagad mo niya. Di man yung madurog ang Espiritu. Kaya ako man nagigigala niya. Eh, gusto mo kong isuot mo ka mo. Isulti ko na ako. Ayan, ipunti. Isa kong kasi-kasi. Amen? Amen. Nagsulti ka mo niya. Kananul mo na nagpatay na ako. Tanawa ni mga. Ako pa isulti ninyo. Kananul ka ng mga pari. Mga nagpatay. Mga nagsip-sip. Ako pa isulti. Yung suko mo sila ni. Ako basa mo. Kung mo basa. Tama gyud. Okay, balay na nagtigong sa templo. O? Tama? Tama. Na kinasingkasing dito sa ilang balay. Kinasingkasing sa balay. Tukuran ninyo ang inyong tolda tupad sa akong sa inyong kasingkasing sa akong templo. Tama? Ano mo niya? Gano'n. Ikaw kinasingkasing mo. Kinsa na ikaw ang mataganda ng timon sila. Sige. Wala po gyapon. Sa absent ko. Wala nang pasawat. Kadalahan isa duha o naadin ni kamo wala nang lamay kamo nag-suporta unsa naan yun niya. Apil mo kay so. Amen. Ay nahaya ito wala na lang. Mura ko padala ko. Ikaw na lang dito. Ipirma ng ko dito ha. Ipirma ng ko magpadala ng ko. Oh man ha, di ba? Kaya nisisipan mo sa kuha, no? Sa kuha, pasuod ganin mo sa kuha. At lakas bitaw ka sa nabista dito. Tama, no? Iingon lang kong muli. Gagawin, hindi ko makaangin ang ano. Kaya kung saan ako ang problema. Dahil ito kagawin problema. Sip-sip! Tatawa sa inyo. O nilamihan lagi, no? Ihay kita kung sa'yo. Ako, ikaw lang mong kisugot, no? Tama gyud. Padalangan ako ang Espiritu ko makikusay kaninyo sa mugong panahon. Klaro na sa Biblia. So, nanahusay mo sa inyong naandang pagtulunan sa inyong katikulangan, sa inyong kaupan. Wala gyud. Klaro ka daw sa mahilo. Tayo hindi klaro dili. Sige, mula napunukan sila niya. Mula na hindi ka palitis sa tangan. Wala oy. Hingilingi ko sa intay. O sige, ang kanang kaptangan, dito na kasi kaduha ka walang bulan ang higaw-gaw mo hibugal-bugalan bulahan ang mubalo alam sa katarungan ngayon si Kristo dili na kamo makakain kung mukaon ka mo kanako ang akong panay makaon na dili sama sa ikaon sa inyong katigulangan kanang postiyas Tama gyud. tama ano may filosofiya niya, nagtuon na kasama na ito dito. Tuis din inulit eh. Okay? Hidaya kita ang Diyos. Tatay mo? O, kikahimutan sila sa katauhan. Okay. Hidaya ka ang Diyos? Ang mga apostolis, hidaya nila, di ba? Biyaan ito, kikahimutan sa katauhan mo. Ikahimutan sa katauhan, gidamit, hinoon sila, ilang pangalan. Ibarkaan na rin, now ito, St. Andres, St. Pedro, Mama Mary sa tayo bagala ko. Wala na. Wala na kayo. Naiko po sila ito. Nagwakuhan ka mo mga dibolto. Inon yung Diyos harong makasapik mo. Sa inyo ha, mura mo bulto. Tama? Tama gyud. Sige ka. Sige ha. Sa una, nagdagdawan mo bulto. Ni Bani Maria o nasa San Pedro o San Vicente Pedro o mga taon lang ito na. Mas Biblia no? O niya, na mo sa ilahang kinaya. Mura mo nagmulto.
Nagdala ni Mahing Maria, niya di Bakira, wala ka nag-ausap, isigyaw-yaw silang balay. Wala mong mundo na no? Tama gyud. Patay no? Sip. Alay ka mo dahil sa Ginoo, ikaw naman mo nagdaing-daing nila. Di ba ang magdaing sundot, ang ampo sundot, sipa sundot, sige sipa niya yung bangba. Mao na nga magtutulo dito, kung wala kong balahon, unya o kasang, o sa'y balahon niya, wala tayong magsipa. Dali lagi, wala ka magkulihatap ninyo ha? Ha? Sukot mo? Wala mo pa mo ipagigil ako, no? No? Siguruhan mo niya, di ba wala? Kung na ako'y palisiyan, di ka tagpulan maghatag mo? Kung anong yaw-yawan pag inyo, yan ba? Karoon mo, na yung problema. So, iya, di mo katawan, tama, no? Yan mo diri, wala na, nagunaw na dahil di ba? Yan mo mo diri, parang makakaon mo sa pan, tama? Tama ba? Ang pan? Nga kung sa kitip sa Ginoo nga parang maani mo diri makakaon sa pan? Pero di mo montol sa kitip? Mukon kasing-kasing. Kung madungog na niyong tingog karong adlaw, pahumong ka yung kasing-kasing. Di ba? Tama jud. Dili na ta tumutuo na tuo lang ng gatas karon na ikong pagkauli. Palakpakan na taon Diyos! Tandaan na ito mga kalingon. Kisay perfect. Palakpakan. Hari grasya niyo. Ang musere din. Makao. Madawit. Ogman. Ay mga kwarta. Kung saan na? Ulong-ulong? No bata? Ako ang gisulti ninyo. Pahumukan ni kahit ko. Pagdungon ko kamo. Kay tumanong na ninyo mga sugo. Nga, ituduan na mo, paano akong ipakaon ka na? Magpaubos ko sa iyo, pamili ka sa palibak, ay paglikod sa likuran mo sa lungan, ay pagpatas, ay pagpatas, paubos, tama? Kanang paano akong ipakahatag ninyo? Ituduan ko kamo. Magkag-adlaw. Kanya, aron matuman ka sa dating ng Kristo, buhat lang kamo. Ay basta dilit mo mangayaw na ko kating, paano pag-ampo? Ang ampo niya diha, sa inyong kaugalingon, madungog ko na kamo. Ituluan lang mo sa inyong amahan ng pag-amok sino ko tagahin ni Kulan yung kapag hindi mo kayo lang sa kila ko binulan hindi mo ako nagpulugay ni Kalba no? Magkasarili di ba rin sa Kriyo? Si Kristo galing ihalag ay yung tungkol sa itong sala ilang kaugaling na nagpakamatay siya para sa itong sala kaya karoon mo po na inyong gisunod sa inyong mga katikulangan naman sige kinsa nag-ampo sa unang panahon ninyo kinsa nag-ampo para sa ukan di ba wala? Estudyante, mamay sa una boy ka na. Nag-ambok mo na inyong kaugalingon, ang ubagi mong kaugaling mo nag-exam mo yung makapasal. Wala yan! Iluglugan mo na dito, at ito pa dito paambok, dito nagpunta ko mong hatag. Yan, nakapasal ka na. Isaaran man mo, kung mga mananap, kinaya. Sige daw, naisipa, dahil ka managing kayong mga tapos lagi nagsipa dito. Nya, kamu nakabos ang simba na dito, langot lagi mong mga dunahan kay ako kay, di ba? Di ba no? Naluoy ka itong kapos, hindi agtuan sa inyong agalon, kaya dito pagpili ko itong mga tampok, na langot ito, kay kurako di kayo. Yan, lagi mo sa mga nagsimba. Nagsimba din. Ang magtapok ko ito, puro sa kapos, ang magtapok ko puro sa dago, pagpapuhay ka sa kaya na tama. Bawala din ako nagsimba. Ang tinoon na simba, nagatuman sa iyang mga sukat. Simba, sundot. Balik na ng term na ano. Mas kasapot pa. Ang iyong mahuyang iyong bana sa una. Kinasimba ko ikaw binanutay. Simba ang kahulong. Amen? Ilipat-lipat man ang inyong pantununan. Gitay lang. Dahil ikahimutaan sila sa katawan. Magag-adlaw, gilugangan sa Ginoo ang ilang pondo o mga tao na nanaluwas. Diba? Gilugan din, no? Gilugan, no? Kasi kayo naminaw na ito sa YouTube, sa Facebook, nakasabot na sila. Why, i-scroll yan. Yung pamalong yan, hindi ko makikibati ha, padayon mo ha, mumbato, padayon mo ha. Hindi ko mamandong ha. Bari mo ka, pastor lang ka, o sa kablaki, hindi ko padayon lang mo. Tama? Nagwali lang ko, kahit itong makatawan na nakasabot ako parihan ninyo, dalit ang mong nari. No? Mamukas mo ko, kasabang ko, anak, ayun na silang pandungi. Ayun na pagkalyong po nila, kaya doon na lang igadam nila. Ang mundo, nagkanimo, napit kanimo. Dapat nga ba? Amen. Sa una pa rin pa namin, ilang ako nito.
Tungod ninyo, natuman ako, ang ingon ako, magwali ko sa akong katawan. Yan, katawan nyo, makita na ko, maniman sa pundo. Ang gawa sa pundo, Kilsa ko sa pundok. abi ninyo, dapat pa na ko ang walang dito. Kung mani, maniraman ng madamay mo kan, tama? Good. Basta akong gipupir ninyo, dili ako ang makaluwas. Dili paringan na sa mga kaon. Kung saan ay tumuli nga na, di ba? Maluwas man, hindi yung mana. Mawala man mong pataon sa pan, sa puti Kristo siya ang dalat. O kanyang pagkabot, mga ng panig mong ikaon, o umo, din mo eh. Tama good. Dungo. Ang pan may puti ni Kristo, ang iyang gingon na kaluwasan. Kalaan yun na, kaya musunod sa inyong baba, limpyo mo na, mugaw-sugaw, ano sa man, hugaw, diha, nagpuyot ang dila, manglipat, mag-ampo, magpasalamat, wala, pasado din sa dila. Ako nyo, mag-ampo kita, amin o. Sana, amot, ni pasapot sa ino, ipapuy ang bunga, di ko ba ay mag-isip katang, bala, asawa, anak, kanak ang pan na kung kanunay, iwali ninyo. Ayaw ka nun na ipaan ko sa sip-sip dito sa inyong tinulit. Kamu gani ngayon mga pagkita ko din kapitan ng unang force kaya ninyo kayo hindi balaan na. Si Kristo gibalan sa sakos mo, yung ibutang ninyo sa simbahan. Di ba lain kayo doon, lain kayo una-una na no? Sida, diin mo na disgrasya. Na-disgrasya mo, nakuha, imuulaw, naulian mo mga imong permit mo ka sa bitaka, di ba di ka ganahan? Nga, sa inyo ibuhat, bukan-bukan? De, patay gambol ka na mo, be, anukan ka Diyos. Durian niya, saan pag imong napuling Diyos, ka wala kang ibuhat, patay mang Diyos, ang inyong napuan. Ano ba rin po? Patay po! So dito mo ang sa patay. Mga matay mo. Okay, hindi ha? Ha? Sikapan, mamatay mo. Sige, imagino ha. Ayaw din mo ingon na ako aning ko, libog po, bahala ka, masupokil ang Diyos. Budak-bulog, para din mo linog, para din mo. Kaya nagbugal-bugal na ako, ay pasatayin na. Ano, hindi na sila magsakit, kasi nagsakit na po. Basta, kanigit ako kinig, sakit ganda sa mga taong kakasakar ko. Pero mas maayo nga sakit mo, nga aktif mo. Kaysa magsakit pa mo unang mo yun, Ginoo, tabi, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Nga, dili naman ko madumog yung pag-ampo kay madulong naman mo sa kamatayan. Dili naman mo kabuhat. Ang tao nga aktif, mao pa siya ang pagpaingon, bangay pasay ko kay hadok naman to, dito sa kalihog, dito sa kakaon, so gusto naman sa magpatiman. Mao pa nang magtambal ko din ang mga masakiton, mga rin manin ako. Tapos, itong aktif, yung mga parinti, yung higalan din manin ako. Kaya batuon ko, inon ko, nagiganoy, hindi. Tambalin nyo na, atimanan nyo na. Kaya dili man sila gusto sa pahan na akong kanuling ipagkaroon. Nung lagi dito mo simpaling pastor, mga kanang yung doktor, mo prinda mo, balik ka, naging kaptangan para maayo. Sa kuwala, hindi waman, di ba po ako pa'y magaso, kita pa'y magalit, alagan, tama? Dili na po ako. Ako ba inom konto? Ako ba inom ba? Wala ka mo kilipat-lipat na yung amahan, di ba? Ang kitapok mo yung mga patay, di pagkaon mo pa sa iyong katigulangan? Kung di amahan, magyaan. Anak mo sa tawas eh, puli-pulihan. Ay po yung sobrang sila kinahinatan ba? Sugar mami man na yung puyan diha. Tama? Sakit niya. Saka mo, hindi ko maikot kung isa lang yung magalong. Hindi, kayo mo nagtuon na mag-imaikot, pero duha yung magalong. Yes. Ako ang gining, isulti. Din ako na isulti. Sa ako na ako. Parang iupo sa Ginoo, kaya ako ang nagkita ko. O ni karon ang pan. Okay, i-explain Kristo kung saan pan ha? Huwag ginigdiskot kaon ko siyas. Huwag ginigdiskot ang pari dito. Huwag ginigdiskot ang pastor. Huwag ginigdiskot ang pinuli. Huwag ginigdiskot Jima. Wala ginigdiskot ang dalan nyo dito. Tama? Wala gini ha? Pero anong dahil mga pagkamahan lagi? Ibig sabi na ito, magtutulo sila ang isuko sa Ginoo magtudlo sa padaon sa Diyos, sila ang gipili. May pinarabi mas magtudlo, kaya nagpamahan naman noon.
Kristo nga ni, pare. Pastor? Ang mga pastor, pastor, numaligya, mag-isa sa kaptanan, pero sila nadato inon. Ang pare na yung mga yuta. Sino ang mga apostoles? Kamu gani na sinari, di pagani mo, no? So, dili man na, pagbaliga sila, daghan mga yuta, dapat dito sila bulahan, kamu gini. Wala yung na, sila kawapan mo, agi, sila, kasakitan, kamatayon, kabulahanan. Karon, bulahan, kinahalang daog-daogon sila, kinahalang inon sa buwan, mga suki sa balahan kasulatan, kinahalang maghila, kinahalang kapos. Kasi mo mong kawapan, mamatay mo. Pan, sa pag-antos, pag-antos mo, kabulahanan haron makabawi mo kung mamatay mo. Di mamatay mo din mo dito. Kaya disunod mo ni Kristo, namatay mo gani si Kristo. Kaya karon di ba dalaman niya, karon na, kinsan nga, sige. Tuwa naman ako. Tumanay niya ako masok, ha? Hindi ko makaluwas ninyo. Dili ko makahatag kini kasiguran, wa ko'y siguro nga mutuon ako. Tama? Sige. Grabe ang... Sorry kaya nga nakagawang natin. Grabe ang kuwan ni Juan. O ang mga apostoles. Daghan ko sa bukas sa apostoles mo itong ibasa kanina. Daghan kayo sila nga anak. Sige nun. Ilan naman na ang gimutuon mo, ulit man na silang balay. Ulit mo. Ako ang hindi ang katawan. Makaulo ka mo gahi. Wala, ay na po ni gahi ha. Sige, ganyan na, naulawan mo sa gahi niya. Kamu na, nauna na kung tutay nila. Si Jesus ang pan o ang nakatang kinabuhi. Sa nakita niya na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, bingon sila. Ganyan, magtutulog ka sa bago ang po. Kadini, ano sa apakan mo karon? Ano wala mo sila nakabalo? Kasi Kristo sa langit. Karon, di ba nireplik ko? Di ba sa Jesus, mausap ko na? Wala ginamagana. Tutulog, ano sa pagkanaabot din eh? Naman di mo mga espiritu din uli. Mga nilang dili ko gusto sa tawato. Tuyo mo, amo nakakita i-reflect na ba? Sama sa mitology, dili ko si Kristo. Si Kristo di ba makaluwas ninyo mga tulad pagkamatay si Kristo, pero karon? Siya naman ang amang ganap. Based on, mag-ibase niya sa history ba kasaysayan. Ang musunod ka na ako, kaya nyo mapalansang sa cross, dito sa cross mo mamatay. Basaan na yung cross. Kaya nyo na. Mamatay mong malangit. Wala akong isorte ninyo. Isa kagatos, may naipolo, may naipito. Kasagaran ng naluwas, katuloy kong wala. Hindi ba? Hindi ako Ako din isorte, oy! Mamatay pa lang mo! Inyo ako ingon din napod ka. Napod na kita. No, tinuod ba yung isorte? Ay na mo kanini. Tama na kadumog. Ay na mo kanini. Dahil nga magsige pag-iwan. Subukan mo sa kaliwat. Huwag mo ni Angel ang tipo mo. Tama? Basta hindi ko kaluwas ninyo. Dili. Makahatag ko nila sa garoon kaning among ginapakaon kanina magkakadlaw. Amen? Sige. Si Jesus dito ba? So, tinghan ko ka mo. Nangita ka mo na ako, dili tungod kay nakasabot ka mo sa mga milagro nga ako nahimo kung dili tungod kay nakakaon man ka mo upan o nangabuso. Tama? Tama, no? Sino mo? Doon, ganun sa pamang espiritu din eh. Tama? O tatalo ko niya, ay sa pamang nakita ka mo ka na ako, nakakita ka mo ka na ako, kaya nitipon mo muna ako din, kasabot man mo sa una sa akong sakripisyo, amen? Yan na busok mo ba? Bulok ba? Doon na ako. Kamu na pinakasabot. Yan na busok mo sa akong ibali, tama? Busok ko siya, isuka pa. Magagad sa kawasuka na dahil. Ayaw ka mo, pagkako alang sa pagkaon na badaon. Sige mo, ukakot yan. Sige mo magkakatag, di na madaot ng kanin ng taon. Sige daw, ikaw na nang imamul, may points na. Kaya magkakapon yun. Paano sa kanila magkaupan? Pingin ba na ako di magkaumipili mo panos? Tama? Ano naman panos? Kamu na, di mo kaon. Sampahan din mo kayo kapanusan. Kaya panos magkakong kinainan, amen? Kung pili sa pagkaon,
na bulungtad ngadto sa kinabuhi mo na katapusan. Kaya pinili ako ingon nga, ayaw paglipak. Ayaw mo paglumot. Di ba, bulungtad na? Eh, baka, sige lang. Lutumot ko, lutumot ko, sige, ikaw ng karoon na, luwag ka dito. Sige, ulit. Dili na makanos. Sige lang. Kaya nang pangumisa karoon, pwede na kang makaon ng gustiyas. Dili lang ka, dili na kanos. Mga naisip ka dito ng dilihan. Kung hindi mo pwede sa pagkat na, o sige, o. Kining pagkaon ihatag ko kaninyo sa anak sa tao. Tarawa, bumingon ni si Kristo ha. Tarawa si Kristo. Kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Diyos na Amahan. Okay. Anong niiwan man si Kristo anak sa tao? Yung testament man eh. Panahon man ni Kristo. Siya may nagsultian eh. May sa Old Testament na kasi Kristo. Kining pagkaon, kining abot sa Espiritu, kining pan na pagkaon karon ihatag kaniyo sa anak sa tao. Kay muyon man siya sa kabubuton sa akong gidawat ay ang Holy Trinity ay Papa Jesus na sige. Tigala man ko niya, amen? Siya naman ang alpakumiga, kung man siya ginalaman yung buko. Di ba ginalaman yung buko, napakot mo mong daing tao na, dire? Hangin na yung pagod mo, mag-among mo mga hangin-hanginon, mga nagawag kayo, di ba kila, nag-away, kasi pangbantay ka rin, naapoy mamantay na pali. Ako sa story ay, basta dito, dito ko mo to, usipahan mo, wala na rin sa sing. Tawag ay, pututa po naman na akin, iyam na sa kalimutan. Dili ni simbahan, dili ni reliyon, ako kitungkol, templo sa Diyos, kamu na adini. Hindi mo pakaunon. Bisa dahil kasi takay ka na, iwag naman na. Pag-abot sa Espiritu, nagbunyag naman na sila. Palihata sila niwan. Ito, nagbuwan na napay mula. Wow! Pakalamo. Dili sa halang doon. Dili ko, boss. Tao, nagwali, nagpandong. Sama sa ni Pedro, sama ni Kristo. Itamay. Mga apostol sa una. Itamay. Kaklaro ko ganyan mga apostol sa una. Wala nang malit kong yuta. Wala. Wala nang mo nagpabuhat dagko simbahan. Wala nang nagpabuhat og dagko na titan ka mayroon kayo na. Dagko ng hospital wala. Dagko nga mo na nagpabuhat. Di pa maligam gali ang kaptangan. Niya mag-angkon sila sama sa mga apostoles. Kaswerte. Sama nyo sa dadaanan sa Kaipas. Palit ini. Ako, baligyan no? Akong biliran, ibaligyan. Bilo no? Bijokihan, diskuhan, baligyan, dalahatan. Tama man? Tama no? Pabaligyan tanan rin. Computer na ako, wala naman na. Peace out naman na. Baligyan ko no, mabayring. Sige na lang, at least. Di sa mo tulong bago, kinakautang. Tama? Iutang ako dito, pero wala eh. Ito ko ba na ako ibili? Baligyan ko gani naman dito sa mo. Para iwakan, dili yung tadi sa kalimutan. Balik ko yung puro yung problema. Laro na bahilan. Wala, yung problema, hindi ko tadi sa Papa Jesus, kuhaan na lang nagawin ko. May mana sila. Kaya magwali-wali lang, magkatungkot pag nagkong na hospital. Kapalit pag mga sikinan. Kailangan tapong dito ang mga tapong mga karnero, ang mga kabos, wala yung giyanto. Ya, kinsa may naigos kabulhanan. Ang nangalangin, tinutok mga kabos. Nag-iman, des balaga sa bulahan ka mo mga dako, bulahan ka mo balipayon, bulahan ka mo nagpataas. Gamita ko ninyo harap ng mga nangnon, kinsa? Ato ko mo papandong sa nagkalokalo, upang hindi mo bumurang pahari siya, dito mo, tingin na siya na. Nag-iman mo sa nasa sa ubos. Malis na, dili, kanina ko ni espada, o karon, isa nagwali ka rin ng sinday-day. Pagkahaya-haya ng malinduan ito, pakitawanin mo. Ay, Papa Jesus, maali pag kinahin ko aking. Mula ba mo, kasi pag napay, pulo katutan, napay, 15 katuwing. Kasi pag kaningawa pa kumayo pa ko, hindi na po kumabalik mga tama no? Bulahan mo, nagkasakit ito. Tama no? Si Jesus dito ba? Mali pag hindi ako.
ang buluhaton nga no mo to siya sa Dios no usa ipangutanan niya siya unsa may among buhaton aron pagtuman sa ipabuhat sa Dios mo na ipangutanan karon anak sa tao no klaro man to kanya no si Kristo to ano rin pagpadala sa anak sa tao tama kay ang isun sa man ang isugino diha kaninyo tama John 16 apo ni siya karon si Jesus ito ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang ipadala mo indah atau mga apostolis ni kadang lumalik ka naman sa kaptangan ayaw inuang nga si Papa Jesus ni kung ano man sa dito dala ba yan yung bukog naglingkod ba yun nagpabilin sa langit ang magpadala sa tayong Mesiyas aklaro alas Biblia ayaw indah nga tumapari nagwalya na dito may padala wag mo na ng pandong nagadato ka na ang ubang mga pastor, ipili lang diyan magsuti. Ang mga pari, mga pastor, sila ang nakikiwag. Sila may namunyag. Ako din kumamunyag din, kung mga sal. Dahil wala ko katugod sa kalibutan, tama? Pinili ko tagiya sa kalibutan. Kapag sutihan ko kamo, hindi sila makabutong na ako. Tama? Hindi saksak. Pero mas maayo. Nung biyaan ako sila, sabon, kayo nasintang wali-wali dito. Pinumino ang iman. Sige. Si Jesus, si Jesus dito ba? Ang bulahaton na ipabuhat sa Diyos kaninyo mamutuo ka mo sa iyang ipadala. Sige. Lalo naman ha? Kisa man yung ipaabot na magsulti ng buon. Ako na puti na mo. Itong lang po kami na ng balik. Wala yung ko kanong mo. Namiingon mo. Buhat mo. Sige ko pakaon mo pa. Kaya na yung kinain. Huwag mo kinausap kung kinaiyan. Tama? Sila ba? Unsa man milagro ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Okay. Dili daghang milagro. Nangayo mo sa una na poses ada ni mo sorte pag itong giposes. Na pag ipakita dili mo reflex sa kasi ang sus daghang milagro din ni. Oy, bagay mo ha ang nakakita og mga milagro. Tapos kung nagpabili na ko dre, salamat ninyo katong nakakita og milagro. Dili na ko. Moangko ninyo. Yan ako man. Buhay mong saksi! Ipakita yung mata! Nagbalik mo kung klaro po yung saksi. Ang akong giwaling iyak sa Espiritu, di pagin mo saksi, ato pa may suwalay saksi. Padayon mo sa inyong kailikon. Kaya ang tao magod na dili maminaw na ako, di sa gusto mo usap sa iyong salat. Sa ako pa, hindi ko na magpaskan sa ina, kaya di si Kristo. Anak, ayaw na pangalupo nila, ayaw na sila pandungi, wala na sa Biblia. Magsige na hilat sa mga tao nga gusto mo mahilat sila ng kagaliman. Magunsong ko, mabalik mo pagpaubos, ayaw mo pamalikas, balik mo, pag Diyos mo nga di, sige mo buhat o kautan. Ikaw lang kung kamoy, wala sa Biblia? Kung sa galing sa Biblia? Kung ikaulaw ninyo ako, ikaulaw mo kamo, ikaulaw kamo sa anak sa tao. Tama? Ulaw ko na kapatid sa sa'yo. Sige na mo pangandyo, pag naayon, pag magpilay mo saksi. Sa mga kaganahan ko? Kuyo kayo nga kung yan. Ako magpakamatay, kata ninyo. Kasi kata ka niya. Pwede sa nani. Sa to? Ang akong gugmang ipadayag ka ninyo. Ayaw lang ipamulong na higugma mo na ako. Dinalik ikinabuhi. Haron may kagawasan mo. Dito, kita magugmang ipakita. Sa buhat, Kung ingon mo dito mo ni Kristo, may gugma dito na ululuhon mo dito, dito na, naanan ka mo dito. Total, nan mo Diyos, kinaabisik sa bukid, marami mga balkan ni mamamiri niya. Ang kumusta, yung buhat. Kung nahigugman ang nagwali ninyo niya, nanibungan. Di ba ninyo si Kristo, nangay nagsulti nga nangay ng bino, palinin ninyo sa kayong binuhatan sa papalihin ng biyaanan mo. Nga ba yung inagamahan? Ay, kalungay sa anak. Yung pagbalik ninyo, nawala ang karnero, musuko. Ang kasukan, katugibinlan. Pero nawala ang karnero ninyo? Wala kayo mabahay mo palantay, di ko man sila ang kasulukoon. Dili pa takaroon, kay Lunes pa karoon, kanya na punta Domingo. Tama yun.
Kamu galing sa'yo, magligoy-ligoy galing mo, matag-andaw na adin, magligoy pa magaling mo, no? Domingo na lang. No, balik! Pero di ba, yung mabalantay, matag-andaw na adin eh! Yan, kisa na kong tulog ako, kamu ako. Dili, mga bukuan na po, isa naman na. Pero kung nagkatoon mo, isa na. Lugoy ang putong na.